Hi mga backlogs, welcome back to my channel. In this video, inaantay ko kasing delivery na teleprompter para sa Dslr is dumating na. I-unboxing natin. Tapos, tapusin nyo tong video. Like nyo rin to pag nagustuhan nyo. Tapos comment down kung gusto nyo ng ganito. At kung gusto nyo mga mag-vlog, kailangan nyo rin ng ganito. Pagka meron kayong DSLR, tapos kahit sa phone, pwede siyang gamitin. Sa Shopee ko siya nabili. Tapos, syempre, pag bago ka rito sa akin channel, consider subscribe. Tapos tara, i-unboxing na natin. Grabe yung pagkakabubble wrap sa kanya. Hindi siya kaya ng kamay eh. Sakit ka ng kamay ko eh. Gugunting talaga eh. Ito siya. May naintindihan ba kayo? Galing pa siya ng China eh. Saan pa natin? Ito na yung i-unbox natin. Siyempre, di mawawala yung owner's manual. Pero, ayun o, manual. Ito yung kasama sa mga box. Siyempre, tabi muna natin siya. Manual. Tapos ano to? Yan. Ito. SLR. Diba ito? Yung tissue kasama. Pamunas. Merong ano to? Double-sided tape. Tapos yung may ball head. Tapos ito sa cellphone ata eh. Tapos yung pamunas sa salamin. Kasama syempre remote. BR30 game pad and remote. Nice one. Palm na. Basta ito na siya. Tadaan! Ano yan siya? Okay, so fine. China ano eh. Ayan. Pakapogi. Para saan kaya to? Siguro sa daan na to. GoPro. Ayan, no, pwede rin kasing phone. Tapos cellphone. Pero try natin siya i-set up sa DSLR. Ito, papalitan natin siya. Ito, bubunod siyang likod. Tapos, ito yung papalit natin. Ito na siya. Tanggalin natin yung holder ng phone. Ito sa ilalim.
Lagyan natin muna yung mga ibang accessories. Ito yung pang cellphone. Yung pang tayuan.
At yan, ito na itsura niya. Tabi muna natin yung iba. Palitan kaya natin ang mic. I'm using Boya by MM. Tapos dito yung cellphone holder niya. Ayan yung download na natin. Installing pa siya. Yung remote testing natin. Ma-backlogs. Tapusin itong video at like nyo rin. May manual din yung remote when it comes to remote. Operational manual. Tapos bag natin sa box. Ito yung itsura ng remote niya. Kaso wala siyang battery. Lagyan natin ng mumurahing battery muna pero palitan natin sa sunod. Dahil pa palang gagawin sa kanya. Yan, ganito mahigit itsura niya. Testing na natin sa Dslr pero wala pa yung remote eh. Ngayon ito gagamitin. Like ito pag nagustuhan nyo, ito na yung sample nya. Play natin siya. Ayan, ganyan na itsura nya. Makikita nyo ba yan? Ganyan. Nababasa niya siya pero hindi siya kita saan. Tapos testing natin siya sa Dslr. Patanong natin yung speed. Testing ko na ngayon. Tapos, ayan, salamat mga backlogs. Pag nagustuhan niyo itong video, like niya. Tapos, ganito yung tsura niya habang nagbabasa ng script.
Tapos hindi yun kita sa SLR. Kaya, ayun yung itsura niya. Yan. Yan, yung itsura niya. Pag nagustuhan niyo ito, like nyo. Yan, ganyan yung itsura niya. Ganda, diba? Yun lang muna. Bye.